Ai đi trong đó cũng thả một phát ra được không? Ayoi boy na deng bo ai pallai bo tharo sai bana nai bo tha da pamra adana jajin na pai samayaniya karam naru ko alu ya bujena dikana ya alu ya kaira ange Yingadana mamano kumbi masong kamahoge akabi yonunga masugana ipanna aibo hanya tumindara agre imadana laimalela siravi so anadare samlang tabulanga ayai bua pomse laiya yani bua ya pama toy di o koy toy bu marune na pama muaye na diuro ko ya ha ikin non sila hum sile do ha ayo no la hum tagi na bre koy mai de haure cân lắm rồi.
마돌리기 아pan 풀어버제 아풍이론 가비야 신호소리야 아마이야 신호와가니너 아이장모다나 마다일 원리베 아니 버째이나니 가다 통하다나 아나 버째이나니 해마이 가나오고 저리 앞에 안나나 마살라마우레 예 아나오라라이 훌라타마우레 따오징 하나 뽕다 돌아오레 예 라양나 버타나 실라우레 사글 아이게 이자 이로 아이게 히오 이게 따이방야 불어에게 마파오 카이랑 지게도 따이방이 하노야 하이 싸우다봐 싸우다비 농시다 이빨라게 먹을 싸우니 포기라게 먹을 학번에 빠이면 웅다컬 ay nabudaw kayong sila baigi damat ni tawagi ngam kalak taray piyama di makalam tingin na lang na dila sistem tawagi ay dila hay na pong natulak pa di nabudaw kayong sila na pong nina kodare silang kayo na redo masiwala halaga nabudaw kayong sila na pari karay soy kidagi imong karay ngam kidagi halaga 나무나 화염씨라 하나 씨라기싸나 타골라 빠리 까리 강다모노 빠리 에누다모노도 호빠리 몸푸나마 아이 나이와 화염씨라 이시 징어이 tik사보네 징어이 아이 학벌에 까리 강다모노 까리 에누다모노도 마키오야 하나가 아이 징어마 타운데 강가다라 징어마 어머니 빵가다라 따레라게 세다나 강하게 하정우나 ay pari mo puna mana siliage silina pombiage silonare haraga nabra koyum silda baigi damon jeni sawagi ngom khalak pari puni padare tilang kayonare pari mo puna ma silage sana tagola ke ko hodu masiware haraga simaina tono thangena ay tilandang wala ko honung sida hanabra koyum sida bana simuage sadonga pa ay tilandang wala ko panagi de pambo wala ko honung sida nabra koyum sida bana ay nasa kara piratani naral he makai gani kan sutana wahi domlang haloi nabra koyum sida bana ay tilandang wala panana songka bagi na hui thawo matam nab nabra koyum sida bana singo ay na tung ay inare haraga pani ay nakaray sochadage mong karay ngam sidage pamana nakandana siyanage sana di tagola pani siyana sana sinara pani do yetilandang wala ko ay puri nangyada madayang daw na kongoy hulawa to nabudaw koyum sida bay wasiyana sana tagola halaga yang daw ay kongoy huludo yetilandang wala ko nabudaw koyum sida banana ay yetilandang wala ko nabudaw koyum sida bana kari to kuroy lango naraw hoy nabudaw koyum sida bana siyana sana de tagola kaniya do masiwada halaga nangida masana halaga no ay namana bana pizalo na podi kharagi haina singa diloy na wadu masiwada halaga inga soni nga tekan soni kange ay nga siya parang namiyay para paho nabudaw koyum sida bana sana ye pamalangi matanda ha tingela gelarang ay suhunga ha may bilagi malaw hunga na singo balay tayo do ho na nabudaw koyum sida ba ha ay singa yutin na bilang gelay tayo na bilang do ho na yu koyum sida bana yetilandang warak pa nabudaw koyum sida bana singo ay sadong pa yetilandang warak pa tayo bang ay kuloy mapaune ay siya sumadon dedo ho pwede na kana pamamarang kadigi na mana ba na pizara kuloy gitang lang kadawri nga soli nga tekan togitan get pasalagi ay na salwo
Mga hainabi nga ko yet kilandang wala ko ho. Nabudaw ko yung sida man ha. Sinagin sana di tagola kani kari susuya dawa hidom dilang halo hoy. Nabudaw ko yung sida na siya gito na tame ko. Nganayo ko yung masida ba iba ta ibang ibo. Poloy ge mapaw kai na larang kigeda ya kilandang wala ponung sida panagi pambo mori bahalagi mata mora ko umren tabilan saiba namura ko yung sida mana hapung ninga kodare silang kayo na redu matiore haraga ay mamang sakit din na di kayong lay mawalaw di halaga na singwa agi simar togta singwa agi togta na lang mamukari kanda mano kari uda mano ho ay namura ko yung sida mana tibong nung nagsanya halaga singwa agi nauksiya magpanido ho ya kilandang oras pa namura ko yung sida mana tingiting kinarak palagi la kinarak pamati karayaw kibana Siwagi nang imong malangin na sagal tuwi nang inaranya ya turay ya giray sila haraga na muraw ko yung sida ay basana pamaling handanes na muraw ko yung sida na kalikang na muraw kariya na udaw na yat kilandang warak pa dumasiwara haraga simagi tolak hanggiro oy kung siyagi kung nasa sa iyagi pong makare oy kari sina na tanahat tawangan ipasana ba matela kadori mo ngayaga tamo matela kadori na udaw ko yung sida na nga ko na nga kekan ko na kanjay na udaw ko yung sida na sanagi pamalangin ngay matanda yet kilandang warak po oy singayagi siya marapay na rin halaga nang gidamag na rin kung siyagi sinjang ni Jararahaw sinasumadom nito nang inapong lumita pamilagi udaw ko na badaha Sinalagi masyong na singumalay tayo na dawo. Ay, yun kilandang warak pa yung rin kabilang sa iba itay mga gipolo igi mapaunes si mga gitoma. Ngayon pa yung masidawa iba. Ta, iba ngayon. Polo igi mapaw. Kay na lang sigedo. Landang warak pi mawin sila talagpin inong sida ay haliyamat na warak pi hinabdaw ko yung sida maigit panagit pambomoy bihi nabdaw ko yung sida maigit hawingam karang kaludog e pamanong nakal ay nabdaw ko yung sida maigit makarikang gawala kariuda bano holo na lona Pinangagayang na ho. Ay bukarino tao na sibo. Ayaw na mga nayarak sa karino. Ay bukali sibo na pa mga nawak. Lagi ka mga narak batay na yung silandang ulag si. Namaraw ko yung sida na tama-tama langga. Ay gilang orak kanihi. Kariyo na kanda maraw kariyo na uda baro na baraw ko yung sida. Ay busin mo ay gisina sana tagon daw. Ay gilandang ulag si. Sinamadom dedo ho. Wag lang bang warak pinapamanas sa tari na naduway na yung umingay matanda ha. Ay, kariya na kanga ba na kariya na uda ba no ho po rin na no po na pamamaram kayang gawa na konggoy humamatanda ha. Nung rawala pa kamamanas sa mo ay mayok sa kibanehe ha. Kaya siya na natalaway na kopi sa nga mamatila sa gila-gila tanong at iso tenang sona na mamatila siya pabukari kanga ba na putang matila siya kapi nagpabuk ay nung rawala pa kamamagi naman sa na halaga na ho kayo magila-gila kalang po siya ho yan na lang pare mo na handige mo na lang pare mo yan naman sa handige Pwede na single kaibira kani kalsa na sa kapibira kani naroon hemba kaibira kani na yung kayong sida ba ina ho. Oy, ito na pari mo puna mapunta na tanalang gagi lang dilora kani do ho na yung kayong sida ba ibutungoy na nasama kano. Namuraw kayong sida ba na haway gilang bang wala siya lagi matamor
pe panay pa mo mo pe tayo koloy mapausi ay ke matame ko. Ngayo kayo masida maibo. Iba ngayo. Mapau kaya lang sigedo. Lang nang wala pisa nulaya ningol. Ay, samlangan na kwatang naribihilo to ay nasama naribitane na kwayon silibida ilorasi. Ay, nayuwa kwayon sila malatayang mapaw kambiyang ngedoho. Ay, kalisena na tanan nasagi hindi kaya no pirulungan na niya pamatanda ina magi kung na magi maningagi makata may Ay, no mo na kuso hon sana wala sa bukariya na sangga mo kariya na uda mo na laway kupita na nga mamatilay kadil na kanong waisi. Oh, kayong kariya lang e pa na kayong karamating e pa na tilagitin kong sila pala kong ay natirak pamatahong. Ay, inale mamamu sa mo ay gemayo kaksi ba ni inale magida matalit kayo magilangsong pa ila tukyaho. Yan na maparay mo na magkahandig mo na maparay mo yan na magkahandig at sinasuma doon dito ho. Ay, kung siyagi kung nasi ay sagalahin na sa ludo mga inahay nga ngango do ho. Naman na pigara kuro ay gilangin na reharagi kaya na tiyok kumakadaw dito ho. Ay, puri ay nakana pa mo marang kaya naman na napigalo nyo gano sagalahin na sa ludo mga inanganga harago. Nung po na pamamarang kaya awangan na pamamarang kaya na maraba na pidalo niya na badihi. Kundi nga na paloy na direkta ni Doho. Ay po na kana pamamarang kaya na maraba na pidalo niya sa mamateng lai Doho. Namaraw kayong sida na sanaya pamalangin niya matanda yung gilandang warat pinangiraman ka na harada na ho. Ay, singira gilarang la siyo, hula singo balay tayo na zararaho. Ay, nga so na nga kay kanto na tanggedoho. Namaraw kayong sida na tayo nga gimapaw sambilang dahar ka na tayo nga gimapaw si Magi kayo na tuwat kambani ko. Ngayon kayo masida ba iba? Ibang ibo, puro yung mapaw, kaya na malarang sigeno. Gilandang wala pinong sida, kalawagin ng olo magagin sa giliwan sedo. Ay, pangalagi magulsaw, wala po galagi magulhat pa rin pa, nung isang kong kalagin ako imang katanga pa din. Namaraw kayong sila na pungin nga na kodare silang kayo na redo magyola hara ibu karino hara daraho. Singay na tangiyagi paray sila madimong manangin na sagal tuwi nangin narangay doho. Ay, yung kana yung malay karisena na tanay yung ilang sa usalamay kantongan di pumalay papamapalay na rin na tulay na. Ay, namiragi singom lay para panumita may sang naman manamanga singom lay tayo na gawaho. Ay, yung mga sabi ang singom mawata na haraga hapong gagi apo pamutang niyagi para yung mutansiya sa wow. Nawaraw ko yung sida man ako. Ay, kundi ang nagipalaw na bigay kari sa tunawa hidon nilang haloy dumagyoya haraga ho. Ang manangin na sagot tuwi nang inaranya siya sa iyagi kung aurelo dang tasin niya medo. Mahupa manimdang kiba mo kariya na kanda mo no kariya na uda mo no doho. Ay, taibang minapang na pagpatabang na mahupa mo na mo sa iyagi sa siyentihi. Alagi hidom lang ang sido dumakiwala haraga ho. Taibang minapang na pagpatabang maninahana sa kabal ni Jahude na lalasing maninihaw do. Nasa kapiragin na rin magkaraga haraga na mahupa mo na yung lang si Banehe. Ay, wag ilang nang wala pwede magkiwala haraga na sa agi hindi kaya nung pinulungan ng yalat pamatanda ho. Ay, kalisay na natin at sagil na kanong ay keso at singang sona na ba mating lai do ho kuway kitang matik si Darin.
tandalagi minat tandalagi para pabukariya na kanggaman kariya na udaban do ha ay atay kanana tedo ho ha ay kumanta ka mga sa mo ay mayok ka kami kumanta ka magina magtalag kayo magilagsong pa ila pokta ho yan na magparibo na hamigawan na magparibo yan na magkahamigero ha nayo ko yung sinabay na ho lagi ningon lagi saya yon sebagai taman lagi kalau lagi mapau si lagi tomat hameko iya ho ngayo ko yung mati dalay tai mga yo kalau lagi mapau kaya lolang kigedo landang wala kanong sida pari egi kondo wala na tarangge ay namro kayang sida laga tingo sago nariba ay nam nari kayang sida wala tayo bangay koloy mapaw de sambilang gedo magtiwala harage kilandang wala pahanamana bana pizati na bamatanda Karaja hay na singa di salado magtiwala harang et kilandang wala po karisina na talo dan sating ahumbo ki manunda ay ninga egi skandana namana banapi dala kuro egi lange na mate karalata dore do hodu magtiwala harang et kilandang wala panangi damat kapale mamana suwa pantangwa pana suwa ay et kilandang wala po ho Mayu ko yung sida wala sangana tamala sangalo na reido ho. Na wala ko yung sida wala nga soki nga kan ya dumati wala harga na ninapong namita Ay mali magisi na pala ya pamita maging amuragi uragi usila magtang sinok sa ho. Sila sumadon dito na wala ko yung sida wala singwagi sana pamalangi ay matanda Ay, naman ko yung sida na ho. Iyak soki nga kan soki tangge sana na pamalangi ay matanda na nida magtanetare lagi senga na selepto Naman ko yung sida na kuzi nga gipaloy na bigido ho. Ikilandang wala pa niya soki nga kan sorak tangge taloy gitipigi tambibo ho. Naman ko yung sida na tayo nga gipaw sambilan de harikanin Ay, mga kola lagi mapau si lagi tomat hamedo ngayon kaya masih nama iba ibang ibo kola lagi mapau kaya lang kigedo lagi landang wala siya lagi mata morak pinong sida ipaglalagi magul sawi ipaglalagi magul hepa minong dakal nga siya korong namila sa padang tapong kaway ginahu ibag tatangas pa di namaraw ko yung sida ba na oy saga yagidi yakay do yagidi hiroy Ay, pumingin na kwadara sila kayo na rin kanisa sanawa hidom lang haloy na sa kapigin na rin hemakay gani Ay, naman ako yung sida manasa lagi milagi na ramoy naman ako yung sida na tayo mga gikola yagi mapaw sila sumadonde dumasiwaya haraga Ay, mo nangin nasagan tumi nangin naranya hingo nangin paray gohoy mahiyagi marongga Arong magi kuda magi sangdam sirak padikari kanda waro kariya na uda banodo ho Landa lagi tasi nyame na kariya na kunggaure do ho Jilandang warakti Naiwa ko yung sida bana ho Ay, sagay nangin na yakana do nangin na hiregi sagay yagi apo pabo tawni yagi paraya moktang siyata wo Ay, sila sumadonde na ho Yung ilang sa namin sa lagi pumali papatumayo tanggaman mga singo balay tayo na daw Ay, nayo ako yung sinabay na ho Sige lagi lang tamang pataw Sige lagi haybo tamang pating Lagi sing marapay na patay Lagi
tamagpo, ha. Akala niya milay na lang nung sumagit na nalawa magero, ha. Sana niya iyak sa ito ay hiro da hapin da patabalak ka da walay siya patabalak ka da waso, ha. Pangayi pagsama na kadaba mo ngayon at kadaba po naman na huli na kana pamamarang sa dyan na mo daw po yun si dabay na hoy yan hoy dyan magi, ha. Hoy kanya may mapimasani na ho. Tayo bang ipatahong isari ka harap na makiagi ka baka na din nga di bo ho. Makiata hoy hoy yan hoy dyan lang may harap ka makiata ni makiagi mataas halabada. Makiapigin sodara papadara panahiri na kung walta kugunta halamagedo, ha. Asidong kamanipal singamesang kong kamanipal hangame, ha. Sabi na pangalan na mabanilang wala pansin namin pinahuitan na mabaling amupong bahan mga amupong butara ba, ha. Ay, pagayagi sengayagasan mamahayagi marong at sumalag singumagawang pangmamarang sa'yo hoy gala haraga singulay ko nung hoy gala haraga. Saregi saido agi hiro da hamno agi tong kutingi yala mage, ha. Nabra koyam sidawagi sanagi paman pagtatira ga radna ho, ha. Nayo ay ba ho. Koyam sidawa ho, ha. Solay ba ho. Sana sakiwa so samangang nila ho. Sona tira sakiwa so tinahasando, ha. Ay ina, ipane hayong imane, ka amin iya, like ka thakte tiya jalage, ha. Hayong so.